mabuhat, ilagay nyo na ito. Okay? Hala ka ta! Okay, ito ko. Sabay pa talaga. I'm not gonna lose you, whatever it takes. I will stay here with you. Take you through the good times, see you through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. At syempre, merong inahandang letter si Sir para sa inyo. Hawakan mo muna ate ha, para hindi ka maano. May letter si Sir para po sa inyo. Ito po, maaari po itong basahin ninyo. Kayo na, para... Pwede po huwag na. Basahin niyo para po, Sir. To my only wife, when we get to the end of our life together, the house we had, the car we drove, the things we process won't matter. Is that I had you and you had me. 10 years of marriage, 60 months of hugs and kisses, 60 months of missing hugs and kisses, 260 weeks of laughter, 149 weeks of worries, 2 weeks might be have sad part on past, 3,652 days of patience in 87,650 hours of I always love you, and so many more memories. Happy anniversary. Ano po ang inyong message sa inyo, Mr. Sir Rafi? Ngayon na nasa Singapore. Ano? Wala akong masabi. Thank you. Ayan! Speechless si Ma'am! At syempre! Ayan, Sir Rafi, naihatid natin ang sorpresa sa ice mong ipahatid sa inyo, Mrs. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Parties, thank you, Sir Rafi! At syempre, ayan, napasaya natin si Ma'am. Masaya ba, Ma'am? Masaya natin si Ma'am. Ayan, nagulat si Ma'am. At syempre, lagi po talagang nagbibigay ng sorpresa
sorpresa si Sir para po sa inyo. Kahit nasa malayo po siya, alam ko po yun, ma'am. Laging si Edmund po ang lagi niya po naman para po magkakit ng sorpresa. Ayan, thank you po, Sir Bob! Magpapay kayo ng scientist! 10,000! 10,000! At syempre, meron din siyang red wine! Ito po! Ayan! Wait, there's more! Ayan, syempre! Ayan po! Meron po kayo red wine! Ayan! Okay! Hi, Mami! Happy 10th year anniversary sa ating dalawa. Nagpapasalamat ako sa may kapal. Tumagal tayo ng 10 years. At looking forward sa forever and more. And more years to come hanggang sa hukay. Nagpapasalamat ako sa iyo sa lahat ng pagtsatsaga mo, pagtitimpi mo sa amin dalawa ni Raya, kahit ako lalo na makulit at si Raya din. Nagpapasalamat ako sa iyo sa malawak na pag-intindi mo kahit magkalayo tayo, at pagiging matatag mo bilang single parent ngayon dyan sa Pilipinas kahit magkalayo tayo. Nagpapasalamat ako dahil yung mga nangyari sa atin na past, napagtagumpayan natin, na-conquer natin kung ano man yung nangyari. Ito pa rin tayo, umabot pa rin tayo sa point na tayo pa rin na magsasama at magkasama, nagtutulungan. Nagpapasalamat din ako sa pag-uunawa at pag-aalaga mo kay Raya. Alam ko na hihirapan ka na, namimiss mo na ako, ganun din ako, namimiss din kita sobra. Pero sabi nga natin dalawa, tiyaga lang, kapit lang. Darating din sa point na magkakasama tayo ulit. Soon, magkakasama tayo, makakapag-travel tayo ulit ng magkasama na buong pamilya, magiging kompleto as a full happy family. Soon, matapos lang lahat ng project natin, ng mga pangarap natin para kay Raya, magiging payapa din ng lahat or makukumpleto din ng lahat. Konting tiyaga pa, konting tiis pa, and looking forward for more years to come na magkasama tayo. Thank you and mahal na mahal kita. Be safe always, and ingatan mo yung sarili mo at si Raya. Mag-ingat kayong parehas. Mahal na mahal ko kayo. Miss you so much. I love you so much. And alam mo kung gaano kita kamahal. Kahit malayo ako dito at malayo tayo sa isa't isa, alam mo kung gaano ko ka-loyal sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala. Kahit minsan busy ako o busy tayong dalawa at di tayo nakapag-usap, alam ko naman at alam mo sa ating dalawa kung ano yung tama at mali, at alam mo sa pananaw mo na gaano kita kamahal. I love you so much and love. Mahal na mahal kita. Happy anniversary again sa ating dalawa and looking for more years to come na magkasama tayo. Love you. Mama chup chup. Hi. Cheers for us, Mommy. Happy 10-year anniversary. Cheers. Cheers for more years to come. Love you. Love. Mama.